What's up mga boss? For today's video, mag-install tayo ng fog light. So ito yung LED or fog light na install natin. Buksan natin kung ano yung nasa loob. Ito yung laman niya mga boss. Ito siya. 9 LED siya mga boss. Yung dalawa. May mga magtatanong dyan kung pasok ba ito sa LTO or hindi ba ito masisita. Tapos may magsasabi na bawal yan sa LTO. Yung sagot mga boss, bawal talaga siya. Kasi yung pinaka-standard na allowed sa LTO is 6 LEDs lang. So hindi siya pasok sa LTO. So bakit ko pa rin siya binili mga boss? Owing na hindi siya pwede sa LTO. Isa lang yung rason ko mga boss. Nasa probinsya kasi ako. Yung lugar namin is madilim, lalo na yung kalsada. So kailangan medyo maliwanag yung kakabit ko na ilaw. Pero pag sinita ako ng mga enforcer or mga HPG, siguro tatanggalin ko na lang siya. Kasi para iwas pabala sa iba. So ayun mga boss, kung gusto niyo rin mag bumili na ito, ilalagay ko na lang yung link ng shop na pinagbilang ko sa Shopee. Yung price na ito is 253. Kasama na yung shipping fee. Bago pala natin install yung fog light sa motor, gawa muna tayo mga boss ng simple diagram ng fog light. Gagamit tayo ng 5-pin relay. So yung 5-pin relay na yon, meron siyang mga pin. Isa dito yung 87, 85, 86, at saka 30. Yung 87 sa gitna mga boss, 87A, hindi natin siya gagamit yan. I-disregard na lang natin siya. Putulin nyo na lang. So, yung fog light mga boss, meron siyang dalawang wire. Isa dito yung dalawang negative. Tapos, dalawang positive. Tapos, gagamit din tayo ng on-off switch. Tapos, syempre yung battery. So, yung last ACC wire or yung accessory wire. Yung magkakaroon lang ng power. Yung motor. Kapag sinasian yung susian. So, dito muna tayo buumabos sa relay. Yung 87, dito natin itatap yung dalawang positive ng fog light. Kasi positive din tong 87. So, dito natin siya ilalagay yung positive side ng fog light. Pag kunikin lang natin itong dalawang positive, tapos itatap natin sa 87. Hindi sa 87A mga boss ha. Kasi hindi natin to gagamitin, disregard lang natin to. So ayan na boss. Tapos sa pin, as a relay merong 85 tsaka 86. Yung 85 at saka 86 pwede silang magkabaliktad. Pwede dito sa 85 yung gawing mong supply ng ground. Pwede din dito sa 86. Tapos pwede din yung 86 yung switch or yung 85 yung switch. Pero yung gagamitin ko mga boss is yung 85. Ito yung gagawin kong ground. Yung fog light may dalawa siyang ground. Pagkukunikin na lang natin tong dalawang ground ng fog light. Tapos negative din naman tong 85. Pagkasamahin na lang natin tong tatlo. Tapos itatap sa body ground ng motor or pwede din dito sa negative na ang battery. So, ayan mga boss. Yung negative ng fog light, tsaka 85. Yung dito ang relay na lang mga boss. Yung pin 86, tsaka 30. Yung 86, sabi ko nga kanina, pwede siyang maging negative, tsaka switch ng fog light. So, since nagamit na natin yung 85 as negative, ito na yung magiging switch ng fog light. Dito natin siya itatap sa isang wire ng switch. So, yan mga boss. May kita niyo ako mamaya yung wire ng switch. Dadalawa yan. Yung natitirang pin na lang mga boss is yung pin 30. Yung pin 30, ito yung sa positive ng battery. Dito natin siya itatap. O nga pala mga boss, mas okay pag may fuse. Kasi pag first time nyo mag-DIY, posibleng magkadikit yung mga wires or magkabaliktad yung pagkalagay nyo. Imbis na negative to negative, naging negative to positive, eh di masusunog yung fog light nyo. Sayang naman.
or yung battery nyo masisira. Okay din naman yung walang fuse. Basta siguraduhin nyo lang na tama yung pagka-connect nyo sa mga wires. So yung 30 dito sa positive ng battery. So yung natitang wire na lang mga boss is dito sa switch. So yung isang switch ng yung isang wire ng switch, I mean, dito natin siya itatap sa accessory wire ng motor, yung susian. So yun yung diagram no fog light. Picturean nyo na lang mga boss, post nyo yung video para may idea kayo sa pag-connect-connect. So i-actual na natin sa motor. Ilagay muna natin itong on-off switch sa handlebar. So ayan siya mga boss, nakabit ko na yung switch. Yung isunod naman natin yung dalawang fog light. Dito natin siya ilalagay mga boss sa ilalim ng signal light. Yung pwestuhan niya mga boss is parang ganito siya. Ganyan. Nilagay ko na yung kabila mga boss. So ayan siya. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya nailagay dyan. So ganito yung pagkalagay ko sa kanya mga boss. Nang una, tatanggalin niyo yung screw dito sa baba ng signal light. Tapos ilalagay niyo siya dito. Tapos pag ganun, saka nyo siya hihigpitan. So ganyan mga boss, ganyan yung magiging itsura niya sa harapan. Pero mga boss, yung magiging problema dito, yung fog light tatama siya dito pag niliko. So yun, tumatama siya. Yung gagawin ko dito mga boss, amililipat ko tong lock niya papunta dito. Yung magiging itsura niya kapag nilipat tong signal light dito sa taas. So hindi na siya sasayad. Malayo-malayo na siya mga boss. Yun din yung gagawin ko sa kabila. Hindi ko muna siya kinabit kasi magwawiring muna tayo sa loob nito. Itong headlight. Doon muna tayo sa relay. So ito yung relay mga boss. 5 pin siya. Yung nasa gitna, sabi ko nga kanina, disregard na lang natin tong 87A. So dito natin siya ilalagay sa loob para hindi siya mabasa masyado. Lalagyan na lang natin siya ng extra wire para umabot dito sa mga wire ng fog light. Boss, ito na yung extra wire ng fog light. So yung kulay yellow, ito yung positive side ng fog light. Tapos yung black, ito yung negative. Kanina yung diagram natin mga boss, yung positive ng fog light, dito natin siya ilalagay sa 87. Mamaya natin siya lalagyan ng electrical tape mga boss. Yung kasunod mga boss, itong 85. Kanina mga boss, sinabi ko yung 85 natin sa relay, gagawin natin siyang ground or sa negative wire. Since yung fog light may negative siya mga boss, kukunikin na lang natin siya. Tapos ilalagay sa body ground or sa negative na wire. Tapos dito natin siya ilalagay sa lalagyan ng busina. Tapos iipitin lang natin mga boss. Pwede na yan mga boss. Tapos yung kasunod, yung natitirang wire na lang sa relay, yung 86 tsaka 30. Yung 86, ito yung gagamitin nating switch. Dito natin ilalagay yung kabilang wire ng switch. So ito yung extra wire nung kabilang wire ng switch. Dinugtangan ko lang siya ng extra wire para umabot dito sa 86. Mamaya natin siya lalagyan ng electrical tape. Tapos yung last na wire is pin 30. So ito yung battery. Dito natin siya ilalagay sa mismong battery para malakas yung supply ng positive. So ito na yung 30 na wire. Pinagkapan ko lang siya dito. Tapos binutasan ko lang siya dyan. Tapos yung pinalabasan niya. Tapos yung last na wire mga boss, itong kabilang wire ng switch. Yung ipang tatap sa accessory wire. So yung accessory wire nyo dito mga boss is nakalagay dito.
hanapin nyo lang yung kulay red na may lining na black. So ito yun mga boss, kulay red na may lining na black. Ito natin yung tatap tong kabilang wire ng switch. Babalatan lang natin itong wire tapos ilalagay natin dito. So okay na mga boss, lagyan na lang natin ng electrical tape yung mga wires. So testingin na natin mga boss yung fog light na in-install natin kanina. So switch on natin yung motor. Tapos i-on natin yung switch. So ganyan po siya kalinaw or kaliwanag. Ayan siya mga boss. So i-try naman natin mga boss sa mismong highway. So i-switch natin yung motor. Yung i-open ko muna is yung headlight. So ayan yung headlight niya mga boss. Tapos i-switch on natin yung fog light. So ayan po siya mga boss sa highway. Sobrang liwanag niya mga boss. So sana may natutunan kayo sa video na to mga boss. Kung nagustuhan nyo man mga boss, please don't forget to like and subscribe to my channel para sa ganitong content. Salamat sa panonood.